Sa nakalipas na 3-day bayanihan bakunahan nitong November 29 hanggang December 1, naging maganda ang turnout ng COVID vaccinees sa Arayat, Pampanga. Nahigitan kasi ng Municipal IATF ang kanilang target na 25,000 na Arayateñong babakunahan kontra COVID. Umabot ng 25,600 ang mga naturukan ng bakuna sa 3 araw na mass vaccination program. Kabilang sa mga nagpabakuna ay ang 14-year-old na si Luisa Malyari. Ayon sa Municipal IATF, malaking bagay na ang taong bayan na ang may kagustuhan na tumanggap ng bakuna. Ito rin umano'y magiging malaking tulong para mapanatili ang pagbaba ng kaso ng COVID sa buong bayan. Para lahat po ng taga-Arayat mabakunahan na, at lalo na po ilang linggo na rin po kaming 0 cases para mapagpatuloy namin ang dire-diretso. Matatandang inilunsad ang paraffol ng motor, TV, ref, electric fan at bigas ng lokal na pamahalaan upang mahikayat ang malaking bilang ng kanilang populasyon na magpabakuna. Sa loob ng isang araw ay nasa 10,000 katawang pumunta sa kanilang vaccination areas. Kasi dati parang nangangapa na lang kami sa mga barangay eh. Kaya naisipan ko pong gumimik ng ganito at bilang pasaya sa mga bata, halos kasi po 2 years na para na silang nabilanggo sa kanilang mga tahanan. Sa kanilang latest vaccination report, nasa 52,000 na ang mga Arayateñong nakatanggap ng unang dose, habang lampas 50,000 na rin ang fully vaccinated. Nasa 50% na ito ng kanilang target eligible vaccine population na 105,000. Sa kasalukuyan, isa na lamang ang binabantayang aktibong kaso ng COVID sa bayan. Samantala, binigyang pugay naman ng lokal na pamahalaan ang mga frontliner ng kanilang bayan. Inialay kasi ng LGU ang Tree of Hope o ang kanilang community Christmas tree sa mga frontliner na patuloy ang serbisyo sa kabila ng pandemya. Simbolo rin umano ang makulay na Christmas tree ng pag-asa para sa mga nakikibaka sa sakit na COVID. Pinaalalahanan naman ng lahat para sa pagtalima sa minimum health standards nang hindi magkaroon ng kumpulan ng tao sa harap ng munisipyo na siyang lugar ng Tree of Hope. Rainiel Pawid, Sil TV News.